Yo, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kalabarkada. So, maghahakot na naman tayo ng paninda. Ito yung Hakot Paninda Series Part 2 o Series 2 na ating ginagawa. Bali, nandito na pala kami sa bayan. At kasama ko pala si Boss Boss Kowa. Kasama ko rin sila Karin kasi sakto mamamalingki sila. At nandito na tayo sa may Joy Mini Grocery. Pero hindi naman tayo pwedeng makapag-vlog dyan kasi bawal kasi yung camera. Gamit pala natin mga kalabarkada si Raptor. Natupad na yung sabi ni tita mo, Raptor. Raptor na yung pangalan. Gamit ulit natin si Raptor mga kalabarkada. So alright dyan, pupunta muna tayo dyan sa may grocery dyan, sa may Joy Mini Grocery. Tapos didiretso tayo ng palengke para dun tayo maghakot talaga ng mga paninda. Pabili nila natin yun eh. Anong pabili si Papa? So update ko kayo mamaya mga kalabarkada pag nandun na tayo sa may palengke. At doon na tayo, talaga tayo mag hahakot ng maraming paninda. Alright mga kalabarkada, so hindi tayo pwede mag vlog dun sa kabila kaya ilalapit na lang natin ng motor dun dahil tapos na rin tayo. Tapos na tayo mag grocery dyan. Nilalapit natin tong si Raptor para ikarga yung mga pinamili natin dun sa may Joy Mini Grocery. Patay. Yun, bibit-bit na ni kuya. Lapit natin. Alright. So, ito yung mga pinamili natin. Dito lang boss. Layo pa ng nilakad mo. Sa likod na lang boss. Ayun. Salamat kuya. Tingnan mo naman ang mukha. Ha? Tingnan mo naman ang mukha. Ay wow. Ay wow. Kalat pa siya dyan, no? Saan? Dyan? Ay. Kinalat niya to. Ay, yung notebook. Naglambitin na. Dadaan muna pala tayo dito sa may bilihan ng itlog. Ay, Mr. Ben. Anong isang medium na itlog? Isang medium. Tapos kalahating tray na itlog na maalat. Ayun, kalahati. Yung malalaki gusto mo? Malalaki. 14 yung malalaki. Ah, sige. 12, kalahati. Daanan ko na lang mamaya. Kuya si Mr. Ben Moto. Yes. Alright. So, nasa na pala yung mga kasama ko. Nung nakarang vlog pala natin mga kalabarkada ay galing tayo dun sa Ribudan. So marami yung wala kaya ngayon babalikan natin. Makasakaling mayroon na. Boss, may sito kaya? Sito? Oo, mayroon. Alista ka na lang doon sa office mo muna. Ay, buksak to. Naka-prepare na yun. Ayun siguro. Boss, balik ka nga ka ba? Ay, sige. Sprite? Sige, sige. Sige, sige, sige. Tapos ko. Malang? Paradahan. Ito lahat yung babilhin Hintay natin. mo na ako doon. Oo. Sige. Ante, hindi na kami bata na. Alright. So, nandito pala tayo sa kabila kasi may nakita akong ito, dragon seed. Kunin na natin lahat ito.
Ang tagal ko kasing naghahanap ng mga kalabarkada, pabalik-balik na ako dito sa bayan. Kaso ang tagal, kaso wala talagang mahanap na ganyan, dragon fruit. Kung ngayon may nakita tayo kaya kukunin na natin lahat to. Ma'am, kunin ko na po lahat to. Kunin niyo? So may nanghihingi sa atin ng sticker mga kalabarkada. Shoutout ka muna bago kita bigyan. Ito na. Shoutout. Ito. Shoutout daw kila ante. Kay madam mo. Shoutout sa'yo boss. Ito mayroon pa ako isa. Last na. Thank you. Yun. Alright. Kuya, may sting kayo? Wala doon sa kabila. Wala pa dito. So, balik tayo dito sa may ributan. Okay, madam. Apa yang Sabi, kata? yun na. Ate nam ngay ko dati reporter kan sang? Reporterak. Reporterak ko ati Showtime. Ha? Ate bale no, ate abakan mo shootan. Ay, bareng ah. Bareng ano, da. Lagyan mo na nga. Ay, Bibili ako ng ano. Doon na lang kami kaya sa uwi na dapat pagkatapos yan. hindi pa marami, meron pa. Titingin kami ng cake doon. Marami ka na yan, sir? Palista po sa ayuda para sa Pasko. Oo. Sir, init. Kahit walang lista, sir, automatic na yan. 187 to 40. Kuha ko ng Sprite, yung mismo. Sprite na? Mismo. Isang bandal. Isang bandel. Tapos sito. Isang bandal din. Oo. Bakit lang ako dyan, madam, sa... Tapos sito. Oh, meron na. Ha? Meron na sito. Sito. Sprite. Kubra. Kubra, anong kulay? Isang bandel din. Yung kulay yellow. Yero. Ano pa? Yun lang. Tatlo lang. Yeah, baby ko! 45 po yan. Yun lang muna yung... Oh, 7-Eleven, 196, 350 at saka 12. Ayan, 7-Eleven. 7-Eleven? Sir, pera mo sir. Ah, sige. Ah, sige. Shoutout kay Gemma Grace, mga stress pong mga ribudan. Shoutout. Madam, paharap po. Ayan. Ayan. Hello. Kaya nga, hindi sa amin, no? O yan, o. Tingin na isa. Ayan po sa isa. Galing sa patay kahapon. Ayan, Shoutout sa pati mga ang maganda kapitbahay po ng kung maganda. nagtutungis. Ayan, yung mga aming mga ano, suki-suki. Ayan, yung aming mayordoma. Ayan. Hello. Balik na kuya, o. Kung haggard ka na, pero nakuha mo pa rin mag-araw ng cellphone. Siya inanaywan ko. Ma'am, balikan ko na lang po. Sige po, sir. Alright mga kalabarkada, so nandito na rin lang tayo sa bayan. Kaya isasabay na rin natin yung mga palengke natin. Dito pala sa Atisel. Para hindi sayang yung gasolina. Bili kasi tayo ng mga ricado para dito sa bahay. Alas 8 na dyan kami. Alas 11 kami pa nakabili. Ate, magkano pong patatas? 80 sir. Patatas. Keros nga po ate, magkano? Meron? Ah, 80. dalawa po.
Itong bell pepper. 20 po. Ito na lang. Alright mga kalabarkada, so dito naman tayo sa may bilihan ng manok. Ito yung pinagkakaguluhan nilang fried chicken dito sa bayan. Dalawa to, magkasama po. Oo. Nakalive na kuya? Nakalive ba harap? Ano ba? Dapat parap dito. Ako na? Ito yung mga manok eh. Ako na be o pili ka? Laman? Ito na lang. Ito magkasama sa leg? Oo, Malaman dalawa. o mabalat? Dalawa. Malaman. Grabe naman yan. Wala na. Ayun. Ito yung tinatawag nilang fried chicken na halo kay ube. Yan. Yun lang. May halo kayo bilang fried chicken. Ketchup po? Nagbablog lang ako. Yung ito talaga naman. Magkano yan tayo? 90? Nambablag pala si kuya. Ito kasi ako laging bumibili ng Ano naman? fried chicken pag gano'n natin ang hali na ako. O, di ba masarap naman, no? Oo. O, talaga naman ay. Siyempre sabihin mo rin. Kayo naman kayo dyan. Mga nagagandahang... Sige na. Thank you. Salamat eh ha. Thank you rin. Ayun, salamat eh. Ayun, magpagpus. Tatawag. Alright mga kalabarkada, so natapos na natin yung mga pinamili natin. Pero yung iba, babalikan natin. Kasi hindi ko nga masyadong mabitbit lahat. Iiwan na muna natin to, tapos babalikan natin yung iba. Meron pa kasi yung pinaiwan natin dun kay Mr. Ben Moto na yung itlog saka yung itlog na maalat. Babalikan natin, pero bibili pa tayo ng ibang mga gulay. Ito talong. Kuya, magkano talong? Andito na, nakasulat na nga eh, magtatanong pa no. Boss, 1 kilo? Talong. Para may pang-ihaw sa pang prito. Parte. Dirita na na, dirita. Ayun nyo, tapon ko to. Dito po, magtanggan. Yung mana, yung mukha na. Kahit nakabidyo ba kahit? Ito. Natin lang dito, madam. Malay mo. 46. Plus ito. Boyfriend mo, alakat kayo makayat ko. Tatlo santal, madam. Hanap pa tayo ng gulay. Ay, dito kay nanay. Dito pala ako dati bumibili. 1/4 lang po na ay. 1/4 po sa sitaw. Tapos ito po ang palaya. Okay, mga kalabarkada, natapos din. Babalikan na lang natin yung itlog saka itlog na maalat. Nabenta ano yun?
Ayos kila Mr. Ben Moto. At kukunin na natin yung mga order natin. Kuya, yung order ko. 390. Magkano yan? 390. Pako na lang ako. Pa resibo. Araw-araw ka ba nag-upload? Hindi. Laon, ano? Hindi ako makaisip ng time. Yun lang. Sa akin, bahala na. Oh, kahit ano na. Kahit ano yung na-upload ko, basta may ma-upload lang. Okay naman, naka-enjoy naman yung ano mo. Pinapanood ko. Ah. Hindi siya nakaka-boring panoorin. Sabi ko sa kanya magmumotovlog kami, kaso parang nagbago yung isip ko. Hindi makakasabay yung motor ko sa big bike nito. Hindi, di naman unahan. Anong kwan yun? Anong big bike yun? Ano, Ninja. Ninja? 1,000. Kawasaki 1,000? 1,000. Hindi na talaga tayo sasabay dyan. Chill ride lang. Iiwanan tayo na parang hangin. Pero soon, baka magkakwan tayo. Anong motor mo? Raider 150. Ay, Reader 150. Ayan. Stock lang. Sana yan, sana yan, Stock sana. lang daw. Maniwala ka naman, stock lang. Hindi, okay. Alright mga kalabarkada, bakit naman kaya no? Pag sinasabi mong stock yung motor mo, eh, hindi sila maniniwala. Lalo na pag yung motor may Raider 150, talagang dudang-duda sila sa mga motor na yan. Alright, update tayo. So nakuha na natin lahat at nabili na natin yung mga pinapabili ni Mrs. At nakapaghakot na rin tayo ng paninda, pero mayroon pa tayong babalikan sa Ribudan kasi hindi pa natin nakuha lahat yung mga binili natin sa Ribudan.